Hello mga kapadyak, magbabike ako ngayon. Punta ako sa tropa. Yeah, I'm going out. Please open. Malapit lang naman yung mga kapadyak. Pero wag sana akong maharang dito. At tsinelas lang ako, tsaka helmet. Tunog. Nalibit ako, kasama lang. Natunog sa metal ko. Nandun sila ngayon, guys. Putangin nan to. Hindi, di. Gago! Ay! Tanga. Nadaan sa daan. Gago. Nakita lang sa video ko. Naliwan na yun. Ngayon kayo. Naglilinis na ng bike nila. Ayos. Yung kabisa nila natin. Ang bike. Kasi nagsipila kami. Mamundo ko. Pagod. Kaya na dito. Tingin ko na gano'n. Sarap mag-bike. Kaso 1 week na ako walang bike eh. 1 week ako mag-bike yan pagod. Yan tropa. Busy sila magawa ng bike. Condition ng bike. Ayan. Ito na ako. Yun sila. Easy. Subscribe kayo sa channel ko, Cycle Neil TV sa YouTube. Ako din YouTube, Jing Bara. Jing Bara naman to siya. Iwan lang kayo ng bakas. Kami na bahala magkondon. Jing Bara. Bago lang din. Ito yung bike niya. Inilig. Parating lang. At ba yung music natin? Ayos yung music. Ito yung mga bike nila. Ayan o. Ito sa anak niya to. Full sus din yan. That. Perfect. Ku-concert na naman. Pag inibito eh. Sleep na raw. Kalakasan eh. Nawawala ako. Ay, super good.
gumagawa din ng paraan na makakapagpapagya. Yun ay, tanggalin mo yun. Ito, pwede yan ito. Ito yung agad. Ayan. Ay, ano? Naputol? Hindi kailangan kontra eh. Bingas. Gawa tayo ng content eh. Kung ako sa'yo, Noy, gawin mo na lang ano yan. 1 by ano? 1 by 10, katulad sa akin. Tanggalin mo lang. Pag ano, hindi kaya, pwede gawin 1 by 10. Ito sa akin kasi hindi naman to ano eh. Ano rin to eh, 3 by 10 din to, di ba? Ginawa lang 1 by 10 na. Hindi kaya pa to. Hindi, di kapit din natin. Kaya pa to. Para at least Paano natin ito? Ah, okay to, Mark. Ay, kaso. Pangpala niya eh. Ikot siya, Mark. Hindi kaya itong katin natin ulit dito. Panibago. Para mailubog natin katulad niya. Muli na yung suggestion sa mga tropa natin dyan na noon. Kaya ang suggestion na lang yan, kung putol talaga yung ano yan, yung 1 by 10 mo na lang yan. 1 by 10. Kasi sa akin, hindi naman Paano ba to? Paano ba to na yun? Hindi, tanggal mo lang. Kaya Kaya pa pa sa sa 1 by 10 to eh, sa akin eh. 3 by 10 din to eh. Ginawa lang 1 by 10 to na eh. Kaya kaya bigyan niya yan. 3 by 10 din yan. Ito mga kapatsak natin dyan. Naayos ka na yung pang. Ito, nabingas to eh. Ano na lang, ibalik na lang, ibalik sa Suggestion sa mga. May suggestion ko dyan mga badyak. Ito, habang may stacker dito, nabingas siya. Bingas, so dapat madalang pa-pressure yan. Mga may anak kayo dyan. Ano gawin? Nasa na rin ito. Masira na rin. I'm so fucking happy you're on